Hello everyone! Konnichiwa! Waray in Japan is here. Mga loves, mga kawaray, i-share ko lang yung magaganap today. Pasensya na kayo kasi hindi ako nakareply sa inyong mga comment and everything kasi nga busy ako, no. Inuna ko muna si work, si anak, at saka yung pamalengke ko. So I will reply later, okay? Guys, pagod ako today guys kasi pumunta ako ng mall. So, actually not mall. Oh, yun na nga, parang ganon. So, i-share ko lang yung mga binili ko guys. Today guys, bumili ako ng Bombay. Ito siya guys, naka-sale siya. Nasa halagang 290 yen. So, kasali na yung tax, nasa 300. So, i-times natin yan ng 300 times 46. Depende sa rate ng yen. So, nasa 138 siya guys. So, ito, ganito siya ka, John, I do vlog, John. So, nasa 138 pesos siya, guys. So, marami na siya, not bad, kasi kadalasan yung mga Bombay dito, guys, is malalaki. Gusto ko yung maliit man. So, today, guys, nakabili ako ng tangkong. So, itatanong ko ditong tangkong, guys. So, nasa 108 yen. Kasali na tax, so, gawin na natin siyang 110. Wala natin i-times kasi, hindi tayo magaling sa ganyan. So, nasa ano siya guys, 100 yen, so nasa ano siya, 46, magkano yung rate ngayon, 45 pesos ganon. Ito tangkong, binili ko to guys kasi malaki guys. So kadalasan mga tangkong na binibili ka guys is yung yung malaliit. So itry ko tong malaki, ay malaki guys, tulog. So itanim ko siya pagkatapos nakintong adobohen. Okay, so ikatlo guys, itong talong, nakabili ko ng talong guys. Nasa ano siya guys, mahal yung mga talong dito guys. Pero yung mga malalaking talong, mahal. So, ito siya guys. Nasa 2,468 pesos. So, sa Japanese guys, ang talong is nasubi. Ganon. Nasubi ba yan? Nasubi. Ganon. Basta, nasubi. Yun na yun. So, anyway guys, nasa ano siya? 300 something yen. So, ano siya? 300 something times 47. So, nasa ano siya guys? 300 times 40. Nasa 135 pesos siya guys. So, ginoo ko guys, ang mahal ka guys. So, sige na lang kasi malalaki naman. At saka malaman ang talong natin. So, dito guys, nakabili din ako ng ito mais. Yung mais na malagkit. Ito pa yung camera. Ito. So, nakabili ako ng mais malagkit guys. Actually, first time kong nakabili ng mais malagkit. Guys, nasa ano siya guys, 130 yen, ganon. So, nasa ano siya, 50 plus, ganon. So, tatlo yung nabili ko guys. So, mag-vlog ako about how to cook, sweet corn in Japanese way. Tama ba yun? Ganon yun guys. So, guys, nakabili ako ng ampalaya. So, sa mga bitter yan guys. Minsan, itong mga bitter na ampalaya to, maganda din sa katawan kasi nga, anemic ako, no? So, need ko ng ampalaya. Okay. Bitter ampalaya. Ito pa, guys. Nakabili ako ng, ano ba ito siya? Parang siyang hipon, maliit na. Pasayan ito. Ano siya, guys? Nasa, dito sa Japan, guys, starting hapon, hindi ko sure sa time, i-ask ko muna. Hanggang gabi yan siya. So, we called it, nagda-down yung price. Hindi ko alam ano yun sa Japanese kasi hindi pa nga ako magaling sa Japanese. So, ito siya guys, price niya. So, nag-less siya guys. So, nasa na siya, 176 yen. So, nasa siya, something like 70 plus, ganun siya. So, hindi accurate yung total ko guys. But, the most exciting is about this one. Guys, sa YT guys, may banana, si Waray, may isda. Ito yung real na isda, guys. Ito guys. Ano na ito guys? Hindi ko alam ito guys. Tulingan ba ito siya guys? So nasa, yan, price 1,280 yen. So nasa siya? Kasali na tax, 1,382. Guys, first time ko nakabili. Almost 7 years na ako sa Japan. First time ko nakabili kasi yung plano ko guys is gawin siya ng kinilaw. Tama ba yan sa sa Tagalog, yung kinilaw guys. So, ito yun siya guys. Ito total natin kung magkano itong wait lang. So, siya guys. 138.62. 138. Ito. Times 1. So, nasa siya guys? 600
27 pesos. No, malmasid din siya, no? Pero okay lang guys, kasi plano ko nga, gagawa ako ng homemade dayok, at saka homemade patis, at saka yung kinilaw, kasi matagal ako hindi kain ng kinilaw guys. So, ay naku guys, nakakasawa na palagi yung mga Japanese food guys. So, planning kong magkilaw today, para hindi mo na ako mag-tutorial guys. Lastly guys, pabili ko na suka. So, ito sa Japanese. Tinanong ko talaga yung tao guys na, saan naman yung suka dito? Sir, kasi yung Japanese ko hindi ka fluent, but maka-understand ako ng basic. Ganon yon. So, tinanong ko talaga, so, saan yung pinakamaasim na suka? Ito, ichibang maasim, ganon yon. So, anyway guys, ito lang, share ko lang to na ang mahal guys. So, ako ng sa peso, naka-spend ako ng about, guys, 3,000. Sa Pilipinas guys, marami na yun. Pero wala tayong magawa kasi nasa ibang, tayo planeta. So, sa mga PM natin dyan, sa mga customer natin sa ticketing, I'm sorry kasi busy talaga si Waray today. Hindi na nga nakapag-charot-charot dyan. Natural vlog natin minsan. And thank you everyone. Kahit pa paano, nadagdagan yung mga banana natin dyan. Thank you sa mga legit na mga friends sa YT. Thank you very much. Mega love shoutout kay Dadajes, Chai Bentor Vlog, kay Butchak pa sa Y, one of the best. So, thank you everyone. Thank you mga loves, Kawaray, and sa lahat ng hindi ko na-mention kasi hindi ko na-close, mga bago kong na-met mga friends. So, stay beautiful, stay healthy, happy, and motivated. Arigatou gozaimasu. See you next time. Babu.